back to my channel. So for today's video is another purchase or availed sliding invitation layout na naman ang ipapakita ko sa inyo. But this time, ang ipapakita ko sa inyong motif ay maroon. Thank you so much ma'am from Sultan Kudarat dahil sila ang nag-purchase nitong sliding invitation layout natin na may motif na maroon. So again, thank you so much for trusting me. So sana magustuhan ninyo ito. And kung gusto ninyo ng ganitong layout or ng ganitong design, pwede kayo na mag-purchase sa akin. So i-message nyo lang ako sa aking email, nandyan sa description box. Or pwede din na i-message nyo ako sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. Ayan, so doon tayo mag-usap kung ano yung gusto ninyong i-purchase na layout or pwede din na printed invitations. Ayan, so again, thank you so much ma'am from Sultan Kudarat for purchasing this layout. So sana magustuhan din ninyo ito. So papakita ko na sa inyo kung gaano nga ba kadali na gawin itong sliding invitation layout ni ma'am. So isa din ito sa pinaka nagustuhan ko na kulay or na design na ginawa ko, which is ang maroon. So sana magustuhan din ninyo ito. Sobrang dali lang itong gawin, kaya papakita ko na sa inyo kung paano ko ito ginawa.
So, ayan na, ipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong sliding invitation layout ni ma'am na may motif na maroon. So, again, thank you so much, ma'am, from Sultan Kudarat for purchasing this layout. Ayan. So, kung gusto ninyo ng ganitong layout, pwede kayo mag-purchase sa akin. I-message nyo lang ako sa aking email, nandyan sa description box, or message nyo ako sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. Ayan. So, thank you so much. Sana nagustuhan ninyo ito. So, kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin ko ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!